Yun na nga guys. Nasa other side ako. Ay, may steam! Tingnan mo. Oh, yung steam mo. Good morning guys! So, today, we are going to New South Wales Rail Museum. New South Wales Rail Museum. So, last minute lang i-touch again. Dati pa kasi ako niyayaya ni Madam Greta. So, itong pupuntahan namin is steam train. Yung parang may steam guys. Steam na. Baliw! Ang sinaunang train. This yung ganun ganun. Alam niyo yung Thomas and Trains, ganun. Once a year lang siya ata, parang November lang. I'm not sure, pero yun yung alam ko, pero baka mali ako guys. November 29. So hanggang next week na lang siya guys. Excited na si Clarke. Sumakay ng chuchu train. Parang 45-minute na train ride via steam train. So wala ata akong boses guys. Yes, we're going to chuchu train. I need you to be patient, okay? So lumarga kasi kami guys kahapon. So medyo walang boses ang lola mo. So hanggang gabi kami lumarga kasi kagabi. Na-excite ako. First time kong sasakay ng steam train. So medyo gloomy siya ngayon. Walang masyadong araw. Maginit nung isang araw. So maganda naman yung weather ngayon. So samahan nyo kami guys. So on the way pa lang kami. From sa amin, it's like 30 to 40 minutes drive. See you guys later. Bye! Before anything else, roll that intro please. It should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel at home. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. So guys, hi guys, I'm back. So, nandito na kami. Nakapark na kami. So, si Clarke is so swag, tulog. Yun, naririnig mo. May sumisinga pa dun. May hay fever ang lolo mo. So, hay fever is ay allergy sa pollen, mga ganun, dust mites. Spring na kasi ngayon, so maraming mga may hay fever. Panahon ng hay fever. Lalagay pa ba tayo ng pram? Eh, hindi naman pwede yun sa train. Pwede ba sa train yung tram? Nope. Ay, tram. Yung pram? Ay, yung stroller? Or balik na lang tayo dito? Oli, kakain mo na. Lagay mo siya sa pram. Ayusin lang naman yung stroller niya. We'll see you guys later. Bye. Okay, let's go. Go. Go, it's a chicken. Go, go. Don't touch it. Yeah, go. Get inside. Oh, what's that?
guys, itong chuchu train na to. Ayan, yung chuchu train na yan, parang first class chuchu train nila. Dati. So, ang galing. Ito, parang ano sa atin. Ano ba yun? Kaya huwag ka na maglakad kung alam yan. Sharon! PNR! Baliw! Ano ba yung PNR? Philippine National Light Rail. Ano ba? Basta PNR! So guys, nasa ano ako, 70s. Boom. 70s yung mga Enola guys. Yung Enola, alam mo yung Enola guys? Nope. Ano ba yun? Yung sa Stranger Things, anong pangalan niya? Millie Brown. Yun, mga Enola days. Yung sa Netflix, maganda yung guys, panoorin nyo, si Enola. Ay, pre-nomote, close. When I think about yesterday, my oh my, my oh my, a kiss and so I did. You know? 19. Oh, go. End of Hindi ko alam namin ang number namin. Clarke, come here. 1819 eh. Diyan, 42 eh. So guys, nandito na kami sa loob. Basag na. Ang pangit, ang init guys. Pawis na naman ako. Apple guys. Para kang ano. Sa trend ng Pinas. Bye! Ano ba? Nagbabay din sila eh. Ayun na nga guys. Nasa other side na. Pag gusto mo ng adventure, try nyo to guys. Once in a lifetime. Ay, may steam! Tingnan mo. Oh, yung steam ah. My oh my, my oh my, kiss and so I did. Hi guys! So, dito na kami sa sasakyan. Pauwi na kami. Pasak na nasak ang lola mo. Pag pumunta kayo dun guys, pang summer ang isuot nyo, ang G-net. Ang init. Kala ko pa naman gloomy today. Ang tama na. Ang init. So, and then magdala kayo ng food kasi sarado ang kanilang cafe. So, pag may kids kayo, have to bring foods na para pag nagutom sila, at least may pagkain kayong dala. Hindi namin pinasok yung pram stroller sa loob. Mabilis lang siya. Sabi 45 minutes. Pero balikan na yun. So it's like 20 minutes each. Ganun. So guys, nandito kami sa Picton ngayon. May merienda lang kami and then uuwi na kami. So, gutom na gutom ako guys. Hindi kami nag-lunch. So, mag-merienda lang kami and then uwi na kami. Okay? We'll see you guys later. I will see you guys on our next vlog.